Ako, puperti. Pusa naman si Kwan. Si Ben. Habis malah di sini. Beb. Beb. Ay, si mo tani. Balin ka inday guwapa. Guwapa, di ba? Sa kampo. Makutan ko ito gabang. Pagkadang lugid ba? Ito banggen? Oo, man gani. Galaway-laway. Di daw sa bawo wala sa ito gabang. Ay, ako na gusto ni nanay, be. Kaso nang sabaw ga green-green, ge. Opo. Amo niya sa buo, hindi green niya. Utok na naman ang green. Pero, sabi mo pala, Beb, ang amon sa tao, gagatas-gatas. Hindi na naman. Oh, magbib. Kagano na puyot pa na. Ayaw, namigan mo na sa kata. Sampal pa lang ni nanay, isang gamay pa ko. Grabe ko, magdigid ako lupas kita ang tsupon sa sup-sup ko. Bob! Sadya hindi. Sadya! Ato sa tunga sa kapo. Dito ta sa tumaling. Damo ka tutubabang niya. Nan. Sadya kan ba? Sadya kan ba, Bib? Nalugid yung kasama si Toto mo, Bobby. Sadya ko kamu. May buhay ka, Fred Stan. Dapat kita yatanan kasi sadya hindi lang yung si Toto mo, Bobby. Bilang. Oo, manot. Sige. Sino sa inyo mga... sino sa inyo muna? Sino muna sa ito na paubon? Dapat kita yatanan kasi sadya hindi lang yung si Toto mo, Bobby. Ito ka tupik. Sige. Oo, manot. Sige. Sino muna? Sino muna sa ito na ni Gununoy? At hindi, pikat eh. Bato ba tupik na? Oo, kung sino ang laog, siya muna eh. At ano sa? Sila sadya hindi, oh. Bato. Pik! What's up, saya?